akin. Ako naman muna. Kada langhap sa hangin, pansin ko na lagi na lang usok. Walang malinis, halos puro polusyon. Parang ako raw na konsumisyon. Gulong-gulo ang isip, san ba lulugar kapag nagkamali? Grabe sila manghusga. Bakit perpekto ba sila? Huminga ka ng malalim at isipin ang mabuti ang mga desisyong ilalaan para sa kinabukasan.